morning. Yan. Second day namin dito sa Alberta, no? So, kanina pagising Helen, sabi niya, ako kasi late na ako gumising. Sabi niya ay single digit kanina, 8 degrees, no? Dito sa Canmore. So, pagising ko, chinek ko, 11 degrees na. So, 2 digit. So, mamaya mga around 10:30, pupunta kami ng gondola. So, nagre-ready lang lahat. Ako naka-BS na rin ako. And sila ata nasa baba, nagbe-breakfast. So, bababa na rin tayo. Yan, so, maulan since last night. So, sana mamaya cloudy na lang. Tapos sana pagtaas namin ng gondola hindi masyado malamig kasi syempre sila mama, sila tita first time yan baka mag-single, sana hindi mag-single digit mamaya. Pero habang tumatanghali siguro baka nagiging warm din na yung panahon. Pero ngayon 11 degrees. So, yeah. So, see you later at magbe-breakfast muna kami. Nagpakita rin, no? Oh, yan. At nandito na naman kami sa van. Yan, nakarating na rin sa wakas. Buti na lang tumigil yung ulan. Yan. So, magpa-picture muna kami doon sa may sign na van. Kailangan nila. Para lang nasa Baguio si mama. Si tito. Wow, excited na. Excited na. Yan. Ano daw kung atyan na lang kagaligdi. Yan. Hintay lang namin sila makababa lahat. Yan. Ha? Masaya na kita. Duman na lang sa gondola? Okay ang pilas. Oo. Tapos ang gondola ta kaya 10:30 kasi yung schedule natin. Ano oras na? 9:38. 9:40 na. Halabang pila? Di iman, dapat mga 10:15 niya nakita nakapila na. So mamaya na lang pala, mabalik na lang kami. So magagondola muna pala kami. Mamaya. Sige. Para mamaya magondola muna da pala. Ayun, tapuro pagkapilihan duman. Pradakol sa ano. Dito mahiling ano. Come on, let's go. Yung gondola, cloudy. So baka wala rin kaming makitang ano, ayan o. Maulap. Tapos maulan. Nasaktuhan pa naman na ganito. Sayang. Dito na kami sa gondola, no? So, yan nga ang panahon maulan. Ano magagawa? Ayun yung kita nyo naman yung ulap na yan. Tingnan natin, sana okay din. Pero at least makaka-experience silang tumaas doon. Nandun na. Yun. At least doon. Sana sunny para makita talaga yung tunay na ganda ng lugar na to. Ngayong maulan. Para sayang. Punta muna tayo doon kasi mag-washroom muna. Sila Joanna nandun na. Isabel! Ay! Wow! Magagondola ulit ang bibi. Scared si Jik-Jik sa gondola? He's not... I'm gonna protect you. He's not scared, baby. Sabi niya, I'm gonna protect you. Okay na po. Ulap, no? Washroom. Yan, tataas tayo dyan mamaya. Marami pa rin tao. Kahit ganitong oras, ang dami pa rin tao. Ano ba pala si Papa Nagi? Ano nangyari? Yung nabook ko, Thursday. para bukas pala. Thursday, Wednesday ngayon. Pero yung alam ko talaga, yung schedule natin is dito. So, pero ang kagandaan naman, pwede nyo ipapalit so, yung... pwede naman i-change. I-change yung na tayo ng Saskatoon, naman. I-change yung araw. Kasi nandito na rin eh. So, punta lang kayo sa customer service. Yan. Doon, sa customer service.
Ready pa naman sila lahat oh. Yung pala maling araw. Buti na lang pwede papalitan yung araw. Baka anak kong duwa. Mauna ka mo. Apat-apat no? Nagpa-picture pa kami dyan. Kami ba mauna? Kamu na mauna. Sinang, kamu na mauna. Sige po. Ikaw kita na mauna. Kay Justin. Isabel, wait. Sige naman, di ba na? Isabel, makakaputan mo si ano. Sige Yan, na, mga first time nila yan, no. Mauna na daw kami. Tapos, hintayin ko dun sa taas kayo. Ano? Hintayin ko kayo dun sa taas. Picturean ko kayo. Kasunod lang naman eh. Okay. Mapicturean pa ka mong madali. Okay. Okay, Let's go. Picturean pa ka mo. Marco lang na. Ayan. Go ahead. Okay, magiling ka po dito. Ayun, si Tata. Tata. Okay, thanks. Okay. Yan. ready to see the fog? Where's Isabel? Yan na. Where's the mountain? Wow. Nowhere. Where's the Lumilipad ang mga lola-lolo. Last year, it happened. Look! Last year, it happened. The mountain! Yung vlog namin dito last year, ganito din. There's a bear! There's a bear! Wow. Oh, look at the clouds. The clouds! Yan lang maulap. What's cloud? Ano ba yung last year? Tapos, matas pagkatapos, I want more. Pagkatapos ni umiyak ni Isabel, I want more. Ay, look oh, Isabel. Sayang. Ay. Isabel, oh, there's a gondola there oh. Maano kasi, The other hindi one. maano masyado. Oh, there's another one. Oh, Yung basang nakikita there's ng ano, the ilang po. other one. Ito. Oh, yan, gondola. Oh, Sad. Lumalik ka Wow. ba? Matalangkaw na kita. Look at the mountain. Yun nga lang ayun yung Banff Town. Ewan ko kung makita nyo. Ayun. Yan. So, yun nga lang, maulan, maulap, foggy. Ayan oh, kita doon oh. Kita doon oh, malinaw na, malinaw. Yung Banff Town. Doon po tayo galing Kita na lang. sa town na yun, sa baba. Yan. Tapos, sana doon sa deck, tingnan natin. Puro ng clouds. O, sige. Doon sa camera. Ay, sa baba. papapicture ka mo yan. Yan, Pindutan naman, ano yun? Ayun. May Nakapicture, ay naka-timer pa. May timer. Ayan ah. Yan. So, sila kuya nandun. Silang nakasunod sa amin. Nagdala nga yung timer, di tatanggalon ko. Ay, mas gusto ko. Look at Isabel. Look at the mountain. Bel. Aray ko, Isabel, ano Takot si Isabel. Ikas ako. Sumasayaw nagsiswing kami. Mahurag na siya nag-iibo kayo. Ano pa? At siya, pag nakasakat na kita. Mama, kadakol ba Wala lang maulap lang mo pa. Mama. Iniisip ko kung paano ginawa ito. Oo. Napakataas. May nagtitrail pataas yan. Oh, may nagja-jogging. Nagja-jogging sa tapabaw. Yan. Ay, Oh, yun. may Oh, nagja-jogging. biruin mo, akit ka May trail. dito. May trail pala. Kaya pala, sabi nila pala, naalala ko last year, sabi, kung magti-trail ka daw, almost 2 hours ata. Sabi dun sa baba. Mga last Masyado year. mataas. Kasi nakita ko, sabi ko saan sila pupunta. Tapos, sabi, almost 2 hours ata. May naano ba sa taas ka ni Mama, may na-stuck ng overnight? Oh, last year, di ba? After natin yun. Yo, mga weeks after. May nag-vlog ng Pilipino ata doon. Na-stuck sila. Iiba na ang Na-stuck sila sa taas. Parang helicopter pa yung kumuha sa kanila. iiba na ang Ilan na? Nasa, Helicopter na nakuha. Nagpundo kaya? Nagpundo. hiling-hiling sa taas. ko ta Nag-rescue sinda sa ano. Nag-rescue. Overnight. Overnight. Apig ko sa Ay, taas. natulog sila. Overnight. Sa taas. Oo, sa taas. Pero mana sa gondola. Wala sa gondola. Wala na. Oh. Puti na lahat sa baba. Ayan na Ang ganda ng Foggy. fog. Ayan, malapit na kami, malapit na sa taas. Parang alam mo, may dinosaur na lalabas eh.
Pero ang tataas ng ano? Ang tataas ng trees. I-enjoy ka na lang talaga. Enjoy na lang po. I-enjoy na lang. Para ko ako. Grabe yung pansungudig yan, no? Daming panggatong. I-ano na lang sa isip. Ayun, Daming panggatong. gatong. Kung magne-negosyo ka ng uling, yaman ka dito. Kasi bawal magputol ng puno dito eh. Ayan, trail, Ang trail, pataas. Yan. May trail talaga. It's worth it. The gondola ride is Ayan, trail, oh. Ayan, dito pala really dadaan, worth oh. Pataas. nakakasarakat ba yan dyan? Ano? Haloy po na. Hello, ito ang oras. Sabi, 2 oras, hindi ko sigurado. Ay, ang mga adventurous talaga. Mahilig sa kuya. Iba, may masalubong ka pang beer dyan. Yay! Kumaka may beer. Bel. Hindi ay may Ay, Hello. ay. May makakasulubong ang bird dyan sa'yo. Tagay tayo. Ayosi ka ba dyan? bawal ka rin magsigarilyo. No, bawal. Ay, iyo, bawal. Sa mga protective. Alam mo yung nangyari sa Jasper ngayon? Oh. Bawal. Saan Jasper? Ay, Yung yun, nagkasulo. mag-cross ni ano. Saan Jasper yan? Canada? Hindi po ma. Sa Alberta. Sa US, Oh, grabe. dito na kami. Oh, pasok na. Asa na lang din ang kibarko sa Mabirik lang yan. magpwedeng pagbaba. Ay, iyo. Makaraputan man yun. It's going to be... Mababa, digi. Here. Hintayin natin sila. Hello. Sila kuya. Kung magulo lang kita. Mano kita digi? Yes, anak, mababa pa kita. Mano kita digi? Sa taas, mga sightseeing. Pag-seeing. Pag-seeing. Yung ano Isabel sa rupa, mababa pa kita. Tulak pala tayo. Sige na, let's Okay, go. thank you. Let's go. Okay. Yan. Sila Helen, hintayin ko. Sige na po, kayo. Hintayin ko sila. Bibidyoon ko sila Helen pagbaba. Hello. Ano, kamusta? How's the trip, Justin? Ha? It's nice, yeah. Ano, kamusta po tita yung ano? Sakay. Pumunta tayo dito para makita yung clouds. Walang mamamakita eh, kundi clouds. Tingnan natin pag ano. At least kita yung Banff Town. Oh. Hi, Jake. Dito ba picture kayo mamaya? Hindi ka ba matamaing view sa taas? Magpipicture pa. Alright. Ano? Bawal pa tumas, kuya? Magayon lang baga. May pa-lighting pa. Ang ganda ng view. Tingnan natin dito mamaya. Tingnan natin dito sa labas. Ay, wala talaga. Pati yung ano, trail sa ano, dyan. So ito yung nagatnan namin dito sa Banff. Dito sa gondola. Pwede sila mag-picture dito mamaya. Sila papa. Yan. Pero yung kung makikita talaga yung mga mountains, walang mangyari. Huwag na umasa. May bilihan pala ng ano dyan. Kape. Wala. Yun lang. At least na experience nila na tumaas dito. Sana ganito yung makikita. Ito yung town na tapos makikita lahat ng mountain. Yan. May nagtatanong ng weather forecast. Yan. Pasok muna tayo. Tapos sa taas. Ganon din. Dito na pala sa pinakataas. Ang ganda ng clouds. Hindi kaya dala pa to ng wildfire. Hindi. Usok ano. Wala talaga. Wala. Oh, sorry.
Tita. Anyari? Pag next year, naman Ganito kainin. sana. Anyari? Taling mo. Ganito sana. Sabi ko sa kanila, imaginein nyo na lang. Imaginein nyo na lang ganito. Last year. I did 2 years ago. That's... Ganito sana. No. Last year, ang ganda nung pagpunta Kaso namin dito. reality. Paano yung may limo ko tao? Yung ani. Last year, ano? Ito sana yung makikita nila, oh. Yan talaga yung makikita nyo. Ang ganda talaga. Ngayon, oh, wala. So, nasaktuhan namin ganito ang panahon. Wala kaming magagawa. Bigyan mo na rin may palibot din eh. Para daw kami nasa Mayon Rest House sa Legazpi, sa Albay. Yes. Wala na. Ayun, rest house. Madali gano'n sa... It's cool, baby. It's cool. Nako, sila pala bago. Sayang eh, yung mga bago, yung talagang mga ano, yung mga bago talagang bisita dito, eh, ito yung aabutan. Katulad nila papa eh, nila mama, nila tita, nila Kuya Justin. Kuya Justin, tiga po to there. Yan behind ang behind po ang mas maganda. Behind this one. Gusto one exit lang yan. Yan, diyan ka magpa-picture. Yan. Okay na yan kahit walang hindi kita ang mountain. So yun hindi kami na pagbigyan ng magandang panahon, pero at least na-experience nilang tumaas dito. Siguro bawi na lang kami sa Moraine Lake. Sana magandang panahon sa Moraine Lake. Tapos sa Lake Louis yan. Siguro mag-boat na lang katulad ng ginawa namin ni Isabel dati, ay ni Joanna. Pero tingnan natin. Sana maganda sa Moraine Lake. Ha? Ay mga camera. Parang katulad nung gusto nating ibili kay Isabel. Yan. Yan, mag-picture na lang kayo dyan. Ayan. Yan na lang. Wala nang iba. Oh, dali. Mga picture ng dito. Ang ganda pa lang Ganda nga. Ganda na pagkakuha. Pwede mag-camping. Yan. No, tita, stay. Kuya Justin. Justin, stay. Yan, picture na lang. Okay. 1, 2, 3, and... Perfect. Ito na lang muna. Ito na lang muna. Picture na lang. Dahil hindi maganda yung experience namin ngayon, ikain na lang namin. Ikain na lang natin at Ito na lang mag-buffet na lang kami sa Northern Lights. Ano to? Alpine Kitchen. Sarado pa kasi. Buffet pala to eh. Ito na lang kami kakain din sa taas. pero araw mo sa window. Ito na rin eh. Kasi yan mga kahon. Ayan, ulap sa baba. Pagbalik na, mas mag-appreciate pa rin. This is in 3 minutes. 3 minutes? 3 minutes. 10. Oh, bawi na lang sa pagkain ha. Ito, admission na yan. Pag may masarap, Plastic. Para at siya na banggi ko tayo sa Buffet. Here? Oh yan. Mamaya magpapicture sila sa baba. No. Pero ngayon kain muna. Hello, Bel. Apa? Ayos pa. Sige na, ako naman. Sige, maganda view mo. Ang flag ng Canada nasa likod mo. Sige. Tirahin ko na ito. Sige. Sige, walang kagat. Sa gondola. Yan.
Panalo. Okay, ako naman. Kaya ka na. Ako mahaba yung yung mahaba yung pila. Okay lang. Hindi pa naman. Hindi naman siya kasing super dami. Pero Second round ka na agad? second round. Ito lang to. Pakita Akala natin ko sa kanila mahaba. Yeah. Magkano ba ang dito? 45, tapos kapag child 22. Pag child 22. Child is considered basta sina Isabel walang bayad. Walang bayad sila sa bill. Hanggang 13, di ba? Yeah. No, $13, $22. Okay. So, Medyo pricey pero okay naman. Ayan. Tapos pero yung kinuha ni Papa, sarap eh. Yan, meron dyan. Oo, ayan bumalik si Papa eh. Kinukuha, kumuha ng plato. Masaya siya. Kumuha ng plato. Ewan, may kukunin. Kasi Ellen naman yung eh. So, ang sasarap ng Hindi naman siya yung mahabang buffet. Ano lang. Hindi na masama, 45, no? Yeah. I mean, buffet is always good. Which one do you like? Ano na lang? Sige, ikaw na pumili. Lagyan mo ko ng mga tatlong salmon. And meatballs for Meatballs for Isabel. Yan, dua lang. Salmon, syempre. Ay, Isabel loves this. We're gonna grab a lot. Tapos si Kuya Justin. Yan. Do you like chicken? Chicken, sige, isang chicken. I think it's all laman. Yeah. You can always have that. Ano? I think I should grab another plate. I'm gonna grab another plate. Pretend mo. Ito salang masalit-salang. Siyempre, yung steak eh. Ah, You can do it like for the salad. tama This one, sige, go ahead. Ano to, cheese? Yeah, I got that. Canadian cheese. Oo nga. Coleslaw pa, wala umay. Wala ko. Cake. Ano yan? Pork? Parang pork. I don't know. Let's just grab one. Thank you. Thank you. And let's try Thank you. all the sauce. Yan. Thank you. Thank you. No pizza for us. Na, Oh, is this ano to? free, sabi nila. Okay. Oh. Kasama sa buffet. Okay. Oh, Yung kape tapos yung tea. this is the dessert area. Oh, wow. Ito yung dessert. That's it. Kasama na to sa buffet lahat, ha? There you go. Ayos. How's the food, Kuya Justin? Salmon. Ayos. Oh. Thank you. Bibi, sit down kayo sa high chair. Sige na, Bibi. Oy, wow! Bawi na lang sa pagkain pa. Ha? Hindi tayo napagbigyan ng view eh. Pizza? Bibi, you have look. What is this? Meatballs. Oh. Dito na lang bumawi. Pagkain. Sabi nila kahapon, mga around 12 noon, gumanda yung panahon. Tapos naging cloudy na naman, naging foggy na naman. Yan. Kain muna. Daming masarap na pagkain. So isa bilang gusto pizza. Okay na natin kumakain ng day. Lahat okay. Lahat okay. Na. Sila kuya nandun sa kabila. Bawi na lang sa pagkain. Balik-balik ka na pa ba? Mura lang, $45 isang tao. Okay na. No. Limited options, pero kaya. Pero hindi, okay naman yung ano nila eh. Yung options nila. Okay. Oh. Pwede ka naman bumalik-balik eh.
Kunti pa tao. Pero marami pang bakante dun sa likod. So, okay na. So good. So good? Sabi ni Isabel, so good. Down. Parang pork. Nasaan sa Pinay Slice Town niya? Pork pala to. Sabi niya. Ay, malasa ning maray. Init ka mo. Malasa nga. Siram niya. Yung meatballs mo, sarap. Meatballs, oh. Kaya nga pinalasahan ko Isabel eh. Ayaw. Niluwa. Pero masarap yung meatballs. Ano? Ano mo? Yan, so busog kami. Oh. Naubos ko na lang yung cheese. Ano yan, tea? Tea. Ang katawan ko ay puno na ng water, coffee, and tea. Tapos kukuha pa ako ng coke. Asukal. Oh, good. So mamaya bababa kami dyan kasi lumilinaw na dyan sa may so, may hagdan dyan eh. Tapos punta kami ng lake. Yan. Malso. Malso ng dressing. Hindi lang ako kita, no? Pero nandito kami sa loob ng theater. Si Isabel nandun. Meron palang mini theater dito sa loob ng ban sa second floor ata. Second floor ba to? Anong floor to? Third floor? I don't know, third floor. Third floor. Oh, third floor? Second floor? Dito sa taas? So, the story of about story of the mountain. Okay. Maganda yung Rocky Mountain. Takulaw naman. Kaya man takulaw. Sige, doon tayo sa taas. Let's go. Wow, Isabel. Yan, sa theater si Isabel. No? Wow. Fishing. Hindi namin nakita yung tunay na mga mountains. Dito na lang. Ayan, Banff. Downtown Banff. In this picture. That picture is of your grandpa. Andun sila. Magayon sa movie. Short lang. Magayon si movie. Uy, girl, mabalik. Oh. Sakar na kita. Dito, at least lumiwanag ng konti dito. Kanina talaga walang makita. Hindi oh. Dito na lang. Pababa. Diyan ang view nila sa baba. Oo. Slowly. Ang ganda ng fog. Ang ganda ng fog. Stress na suduhan. Nagkaka-fog na naman. Sayang. Oo, no. Tapos pala magandang mag-spend din ng konting time dun sa theater, So pinakita nila yung ganda ng talaga ng Banff. Yeah. Lalo na nung wala kami makita kaya kami tumambay dun sa sa theater ng konti. Mabilis lang yung short movies nilang about dun sa about sa gondola, about dito sa Banff. Walang ibang view. Ano nyo? Oh, foggy ulit. Lumabas lang si Mama. Nag-fog ulit. Naging foggy ulit. Oh. Dati, sabi ni Isabel, let's go. Oh, foggy na naman. Let's go here. Welcome back, don't worry. Babalik tayo ng It's worth naman. Babalik tayo ng winter. Para makita natin ng Rocky Mountain na snow naman. Yan ang tatargetin namin. Nakita kasi 2 weeks, di ba relax? Snowboarding. Sige, go ahead. Let's go. Motor na si Mama. Dito pala iikot ka. Casey, so on the cake. Diyan. Balik na. Sleepy na si Chik-Chik.
Kami naman. Wow. Tumigil, hindi sila kaya. Nadinig kita sa tubangan sa mama. Ayo, yaman sila. Mas kaso na eh. Ang landing. Huwag na lang din doon. Sige lang istorya ako. Ano ba? Ay mo mga ideyo ka magagad na tun dyan. Parang dali na mga trabaho nito, no? Oh. It's time to go. Ang supply pati nila, no? Face pa. Ano? Mga ano? Oh. Sakay na. Oras na naman. Oh. Thank you. Thank you. Okay, sit down here. Okay. Bye-bye. Thank you. Alright, let's go. Yeah. Ay, ano gusto mo? Ano gusto mo? Ha? Huh? Oh, oh. Ano daw? Ano Woo! daw? Oo. Watch. Woo! Wow! Wow! Ay, maliwanag na! Pahali na kita. Oh, yun yung ano, Saskatchewan River. Oh. Hindi, manag-ulay na kami ni Helen. Mabalik kita kapag may time pa kita, mabalik kita. Wow! Mama, look there, oh! Oh, yan oh. Ay, madamang kita dyan. Madamang kita dyan. Look, baby, look at the river. Yung papapatuloy kami, ito na ang view. Mama, iliw mo tumao. May habi. Ito talaga may balat. Liling na. Oh. Dahil mabalik kita. I know, broken tree. Say bye! Wave sa mga gondola. Mama, uning oh. Look, mama, oh. Woo! Say bye! Can I stand up? Yes, of course. Look at that baby, oh. Kaway ka, baby. Hi. Say hi, everyone! Look! Maliw mo ito mga ano mga ito sa river, mama, oh. Oh, yan naman sa town. Oo, ma. Oh, yan na. Ito bang dakulaon na ito, pupuntahan ka ito, ma. Banff, yun na. Mapupuntahan tayo magdakulaon na yung building na yan, mama. Diyan kita. Hotel. Oh! It cracked! May balat Yan. na si mama. Kapahali na si mama, nagmaray. Sorry guys. Mama ko talaga may kasalanan. Sorry po. Pag luwastasin ka, maliwanag. Kaya nga eh. Pag luwastan, ano na naman. Bye! Daddy, mag-selfie ka rin dito. Mungga yun itong pababa ay. Ma, nag-ulay kami ni Helen na pag Yan o, ano. taso. Yan o, di ka mag-video. Hindi ka mabalik-palit na kita, Ano, Masi. video ka o. Dali na, mabalyo na. Mabalyo na, takibang, dali na. Sino mo kayo? Babagal. Ang ganda na, no? At least nakita nila yung ano, bundok Yan niya. pa pakatubangan, oh. Mungga yun. Kailangan talaga itulak. Di yung baga nailing ang building sa baba. Di yung baga nailing sa video mo. Anong pitututukan mo? Pababa, yung pababa pinapailing niya. Wow! Si Marco, tamang-tama sa'yo. Bye! Bye! Say bye, O, baby. say bye! Mabalik na lang, balik tayo. Balik tayo sa mga following days kapag may ano tayo time. Welcome back. Kasi hindi naman peak season, so we'll be back. Where's Tata? Down na, down. Hindi ba peak season? Si Ate Condola. Well, it's peak season, pero ang So, rest of it, Weekends, pag weekends lang marami. Buti na lang weekdays ngayon, no? Oh, Pupunta tayo dun, mama. Mamaya, dun. Sa ano yun, no? River na yun. Salamat na nagpahiling. Bigla, Dugay na yun. oh, uminit ng konti, oh. Ma, sa to lang mag-scrub ka ng body mo. Hmm. May balat ka talaga. Sorry guys, mama ko talaga may kasalanan. Whoop! Kuyok!
Parang nakakatakot pag dumadaan dun sa may ano? Sabi niya, Sa may that's poste? very dangerous. This is Dangerous, baby? Can you sit kay Lolo? Wait lang, I just fix my short. Is it dangerous? Ito, Lolo. Ah, Isabel? Okay, this is all I for think today. not. Kasi enjoy ko na ang view. Yan. Mama, Why dangerous? ma'am, please Yan, at least nakita nila dito nung pababa kami. Ito pa pag dinala ka sa movie, yung ito as in, mama. Oh. Ma, itong nasa movie, yun talaga. Nakita Ay, nila daddy, at picture mo least- kami ni Papa daw. Oh, yan. Picture mo kami ni Papa. Yan, malapit na. Ayun o, kaway. Here we go. Okay, Ay. hold tight. Hold tight. Kami. Yan na. Tabababa na kita, Papa. Ready dapat, ready. Mga busy man sila eh. Hmm. Hold tight. Hali na. Up. Up. Oy! It's dangerous. Pa daw, Yan na o. Manamaw, yan na. It's Uy, dangerous, may- Isabel. Andun yung sasakyan namin. Ay, mama, jury nga, magpa-picture ka O, yan na, yan na. Okay, baba Yan na. na. Again and again. Okay, be ready to baba. Be ready. Hindi na tama. Okay, mama, baba tulos. Kristo ro. Mga tulos. Saan kita mga? Richard, dyan na. Sige Okay, na, baba. thank you so much. Thank you. Okay, go ahead. Thank you. You too. Picture. Bako. Hard copy? Printed na. Medyo mahal kasi copy. Paano? Pwedeng kunin pala dito ng ano, picture. Kukot? Dahil nga digital na lang ako baka lang para sige na yung nga ni $30. Saan? Kung kaya kung nagbayad ka na kayo digital. Kuya Justin. Are you gonna buy? No. Some souvenirs? Actually, we're going to town. Oh, gumaganda ng panahon. Yan. Andiyan na po, tapicturean ta ka. Buti uminit ng konti oh. At least hindi na foggy dito sa baba. Kanina maulan. At least nagpapakita ng konti yung mga bundok. Ano? Open yan, auntie. Open yan, auntie. Saan tayo? Doon sa? Sa falls? Oh, dun sa may ano. Sa ating pinuntahan. Oh. May istorya ko sa imo. Kung pababa na, nag-init. Kuya, kanagsakay na si mama sa bundok. Naglinaw. Naglinaw bigla. Hoy! Kami hindi ka mo, malinawon. Pagluwas, hindi ka sa wara. Yan no? Baba namin na naman. Yaw ka dito man. Dahil kuya, nagbuwan ba kami sa pwesto ng dubig lang po. O sige, basta, oral lang kita. Yan at Put her down. picture pa sila. YouTuber as dyan. Tapos after nito punta na kami doon sa falls. Hindi ko alam kung anong pangalan talaga ng falls na yun. Mamaya. Yan. Hindi na maulan, buti na lang. One more pa daw, one more. O dyan mga girls. O girls. Girl, maintindihan. Wow. Okay, ready? Pasawang picture bago nakarating ng sasakyan. Tapos, Ang tagal. kami sa kaumini. Nakakuha sila ng magandang spot na background yung bundok dyan sa likod eh. Yan. Ayos. So, let's go na.